0917. Yan po ang ating text hotline. At for the information ng napakadami po ng ating mga listeners, ang COVID-19 patuloy po na tumataas. So kanina pa lang na-report ni Idol Ken doon sa isang istasyon na ang aktibo na sa 1,809 at ang mga naka-recover ay nasa 5,359 and of course yung death, yung mga binawian ng buhay nasa 274. So ang taas pa rin po ng positibo sa COVID-19. Kaya ingat-ingat po tayo. Follow the health protocol. Dapat alam na natin yun, na health protocol. More than a year na tayo. Katulad sa paggamit ng face mask, ng face shield, ng alcohol, social distancing, o di ba? So, kailangan mag-ingat tayo, magkatulungan tayo kasi hindi na bumababa ang positibo sa COVID-19. Pataas ng pataas. Pero anyway, sa mga listeners natin, ang ating produkto, tried and tested, makarami na po ang nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin at napatunayan sa COVID-19. Magaling ang ating produkto. Okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline, 0939-904-0717. At eto muna, bubusugin ko kayo mga kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating Power Trio. Pakinggan po natin. Magandang hapon po. Ako po si Jonah Mahogi Guardian, taga Purok 7, Poblacion Santa Elena. Na-atake po ng high blood nung asawa ko noong December 5 nitong 2020. Sa taas po ng kanyang sa kanyang blood pressure ay hindi po talaga nababa. Nag 240 over 180. Tapos hindi yung aming katabi nung pagdating namin sa ospital, talagang 6 months na pala yun sa ospital na lawit na po yung dila kasi hindi siya makapagsalita. Tapos sabi ko, bakit hindi niyo i-try si CMD? Nagbili po sila ng CMD. Tapos ako, ganun din po. Kasi natry ko na yung CMD. Yung anak ko po kasi ay talagang pabalik-balik na sa ospital. Talagang nagkaka-excess kami ng 8,000 plus sa St. Peter. Tapos naulit po, na ospital po ulit siya sa Dait. Tapos yung resita niya, sobrang mahal. Pumunta ako dito kay CMD kasi sobrang taas po talaga yung presyo nung mag-maintenance siya ng 30 days ay 1 month. Ay 12 years old lang po yung anak ko. Ngayon, may kung sa lalaki naninigarilyo, kumbaga yung anak ko daw, may nicotine na sa yung sa pantog. So ang binili ko yung CMD at saka yung CBF. So nagsubukan ko na po talaga yung CMD. Ngayon nangyari ulit sa asawa ko nitong ang December 5. Sabi ko, napakamahal ng iyong gamot. Mayroon siyang 110, may 80 pesos, mayroon sa puso, mayroon sa dugo, mayroon na rin siya sa sugar. Tapos nung maano na kami, sabi ko, sobrang mahal. Nagpunta ulit ako sa Dait. Sa Dait doon po ako nagsimula, nagpa-member. Doon po talaga ako sa Dait. Ngayon, habang nasa Dait po ako sa hospital, meron po talagang may nangaatake na maoperahan na po sa utak. Mayroon din yung talagang puro sa ulo yung problema kasi yung MRI daw po ay 10,000. Nakailang MRI na sila. So sabi ko, try nyo ito. Ito ay ilibre ko lang muna. Pero pag may pagbabago, bibili na kayo sa akin. So habang nagtatambay-tambay po ako sa ospital na yun, kumikita po ako doon. Hindi lang po yung yung asawa ko lang kumbaga, nang dami kong natulungan doon sa Dait. So ngayon nga, naka-recover yung asawa ko, wala po siyang maintenance, si CMD lang, si Babe, yung Diyos po, kaya continuous na po yung trabaho niya. At saka, yung pasyente doon sa Kapalungga, na talagang, na po siya, yung bubuksan na po talaga yung ulo niya, ma'am. At
pumutok po yung eardrum, tapos pumunta sa utak yung nana. Tapos, sabi ko, mag-try na kayo dito sa CMD. Bumili po sila nung malaki na talaga ang binili. Tapos nung hindi nakakain, hindi nakakabangon. Pero nung 2 days pa lang po siya na nagamit ng CMD, iuurong na ng pamilya yung operation kasi 300,000 ang gagamitin. Tapos yung rent pa ng tubo na 30,000, isipin mo, 6 months siyang 1 year and 4 months siya sa diet. So ngayon, kalalabas lang po, nagpa-opera pa rin po. Pero ang sabi ng doktor, once ito na lumabas ng ospital, hindi kayo makikilala, makukumatos siya, hindi siya pwedeng kumain mag-isa, ihos yung pagkain niya. Pero sa awa ng Diyos, paglabas ng ospital, hindi siya nakatulog, kilala ang pamilya, kumakain siya na hindi nakahos. Kaya ngayon, minomonitor ko siya kasi mag-open daw po kayo sa panganiban. Kaya kahapon sabi niya, Ate Jonah, lalabas na po kami sa ospital. Sabi ko mag-antabay kayo at si CMD mag-open sa panganiban. Yun lang po, ma'am. Anong pangalan niyo, madam? Ako po si Jonah Mahogi Guardian, taga Purok 7, Poblasyon Santa Elena. Hindi lang po ang asawa ko ang natutulungan ko, maging sa ibang pasyente pa. At isa pa, nagbili ako ulit, balik ako kay Sir Boy at nagbili ma'am ako ng isa pang product para po sa Mindanao kasi yung kapatid ko po ngayon ay mayroon siyang sa bituka. Tapos na ko po kagabi, nasabi niya, Ate, napakaganda ng produkto ng CMD. Nagdudumi na po ako ng tuloy-tuloy. Dati daw, ang dumi niya para lang daw ng karton. Opo. Kaya natulungan ko po yung kapatid ko. Yun lang po, salamat po. Ikaw po, madam, gumagamit ka na ba? Opo, gumagamit po ako kasi sumasakit po yung ulo ko, yung likod ko, tapos yung aking balakang. Buong pamilya na po kami gumagamit. Kasi, kumbaga sa pagkain kasi may mga bata na ayaw talaga uminom. Kaya tinataktakan ko po yung pagkain namin. Doon ko po nilalagay. Tapos yung isa kong anak at tamad po talaga, pinapatakan ko na rin po yung kanyang Milo. Kasi hindi niya malalasahan. Kaya doon po talaga, maging po talaga ako sa pagkain namin para buo kaming lahat. Tapos yung mga anak ko ngayon na mga binata na rin, sabi ko mag-take na kayo nito. Nag-ano rin po sila. Tapos yung yung tuhod ko, yung dito masakit, yung likod ko masakit, tapos yung dito ko masakit. Yun lang po, minamassage ko po, inom, massage. Ngayon wala na akong nararamdaman. Ilan na po yung edad niyo, ma'am? Ako po ay magpo-49 na po ngayong 27. Oo. Anong masabi mo sa mga makakapakinig nito? Ako subok ko na po talaga ang product ng CMD kasi sa anak ko pa lang, maging sa asawa ko, sa sarili ko, maging sa kapatid ko sa Mindanao, inaano ko na po talaga sila na maging buong pamilya healthy kami. Hindi lang po sa buong pamilya kundi sa mga kaibigan ko. Kahit ngayon, inaano ko na rin po sa mga kaibigan ko kasi talagang libre. Hindi ko sila pinapabayad kasi gusto ko talaga matulungan ko sila. Sabi ko, libre muna ito. Ito yung tablet. Ito. So, ayan sa mga distributor natin, huwag sanayin na libre kasi napaka-bisa ng ating product. At syempre, meron siyang halaga. O, diba? So, okay lang kung mamigay kayo ng libre, yung pa-sample lang. Sample, drops lang. Oo, pa-testing lang. Okay? So, anyway, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So for the meantime, isa uling kwento ng kagalingan paano nakakatulong ang ating mga produkto. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako nga pala po si retired Major P. Villagracia Rapper, residente ng Barangay Piña, Labo, Camarines Norte.
Nung po mga una, mayroon akong naramdaman na mga hindi pangkaraniwan dahil nga sa edad na 64. Siyempre, may edad na tayo, kaya marami na rin naramdaman. Dahil na rin ito nung panahon ng serbisyo ko. Kaya, nung marinig ko sa radyo na itong produkto ng CMD ay makakatulong, ay hindi ako nagkatubili na pumunta ako dyan sa kanilang opisina, dyan sa may Duungan, at nagkonsulta ako doon, nagtanong ako, at ilinom ako ng kanilang trayo. Simula nung bago mag-COVID. Naginom na ako hanggang ngayon. At na maganda ang resulta sa aking kalusugan. Sapagkat ako simula sa barangay Backyard, Puruklos, Malayan, hanggang dito sa Hillcrest. Sa ngayon ay nakakapag-jogging na ako ng balikan. Jogging. Bakit dati sir, hindi ka na Dati hindi naman ako ganun kalakas mag-jogging. Pero ngayon ay talagang kayang-kaya ko nang mag-jogging dyan sa mula Puruklos Backyard doon sa aking farm hanggang dito sa Hillcrest. Kaya maganda po itong produkto nila. Makakatulong talaga sa atin. Sir, ano-anong mga health problems ang natulungan sa'yo? Una, yung sabi nga ng doktor, ay pinag-maintenance ako sa puso. Ay siyempre, ayaw nga akong pagjagingin ng doktor. Ay hindi ako, siyempre, sarili ko ang tinitingnan ko. Hindi ako nag-inom ng maintenance sa puso. Salit ang ginawa ko, nag-inom na lang ako ng produkto ng CMD. Ito. Ilang buwan na kayo sir nagtitake po? Marahil, almost, magwa 1 year na eh. Kasi bago mag-COVID ako nag-member mag-months, di 1 year na. Tuloy-tuloy. Yun sir. Ay, okay naman. Yung malakas ang katawan natin, yun nga, sabi ko nga, nakakapag-jogging. Hindi ko sunod yung advice ng doktor na huwag akong mag-jogging. Nag-jogging. Pinag-try ko kasi kaya ko naman mag-jogging. Yun ang mga resulta na nangyari sa akin. So, pangalan po uli, taga saan? Ako po nga po sa retired Major Pio Villagracia Rappers, taga Barangay Piña, Labo, Camarines Norte. Ayan, maraming. Ayan, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Huwag po intayin na lumala ang inyong mga sakit. Tried and tested na po ang ating mga produkto. Isa uling kwento ng kagalingan, paano nga ba nakakatulong ang ating mga produkto? Pakinggan po natin. Ayan ang record niyo. Ako si Jonalyn Salen, taga Bagong Silang 3, nakatira sa Bagong Silang 3. Ang testimony ko ay tungkol sa aming kapitbahay na si Nanaglo na may sakit na cancer sa didi. Sabi ng doktor ay stage 3, ay gumamit siya ng Power Trio. Sabi ko kay Ate Nora, magpa-member na para makatipid. Ay nakagamit na siya ng, siguro nag-seminar kami ng December 6, nagbili siya. Tapos, naginom siya, dalawang Power Trio na siya. Tapos may pagbabago yung didi niya. Yung didi niya na parang hitik-hitik na sa nana, tapos may sugat na malaki, tapos yung parang may naglalawit ditong ganito kalaki, tapos tinunaw ng same day kasi sabi ko kay ate patakan niya, masakit man pero tiniis ng matanda. Ngayon, maliit na lang siya, ganito na lang, maliit na lang siya, hindi katulad na talagang parang karne siya. Na sabi ko kay Ate Nora, magbili pa ulit. Ngayon nagbili siya, makatatlong Power Trio na may pagbabago, malaking pagbabago ang kanyang didi na sabi ng doktor operahan daw, wala namang perang 200,000. Kaya sabi ko ate, try mo yung same day kasi maganda. Paano natin masusubukan kung hindi natin magbili? Kaya napilitan si ate, ayun. Napakaganda yung same day kasi malaking tulong sa kay Nanaglo, sa kanyang dede. Yun lang po, maraming salamat. Ayan, no, di ba? Sa mga listeners natin, kailangan lang talagang subukan para mapatunayan. Kaya sa lahat na may mga problema sa kalusugan, saan man kayong area matatagpuan, nakakalat naman po
yung ating mga CMD centers. Kailangan lang talagang masubukan. Yung mga nag-iintay ng health symposium dito sa Legazpi City, hindi pa po na-finalize yung ating schedule pero magkakaroon talaga comes May. Okay? So, isa uling kwento ng kagalingan pakinggan ay ano na pala tayo kasi mabilis yung oras natin. Dito na muna sa ating mga outlet, sa ating mga distributor. Pakinggan po natin. Okay, para sa area ng Calbayog City, hanapin lang HCI CMD office at ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan lamang ng Christian Gift Shop. Sa area ng Masbate, hanapin ni HCI CMD office at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Ma'am Regine Atibago sa Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at si Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Now sa mga listeners natin sa 98.5 OKFM, Daet, Camarines Norte, hanapin po HCI CMD Center at second floor, Hugilon Building, Purok 2, Barangay Parang Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Giselle's Garden. CMD Center at Corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Now sa area ng Camarines Sur, hanapin po ang ating CMD distributor, Ma'am Cathy Cecil, Binanuhan, Karamuan, Camsur. Meron tayo sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Dorothy Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, CMD Center at L&L Building, Bulalacca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, at sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan lamang ng Regal Plaza Hotel. Sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino Gogon Sirangan, Pira Catanduanes. Ma'am Salve Cabal, CMD Saki Center, San Pedro, Pira Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Mr. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsal Imperial Marketing, Donsal, Sorsogon. Andyan din po si Ma'am Wenelin Fuentes, Purok Cadena di Amor, Comadgad, Castilla, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadgad. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. So First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbado Street, Purok 1A, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbit, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. CMD Center at second floor, Center Point Building, at top 711 Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertelneo sa Artist Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Ma'am Michelle Biesca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, at top GW Hardware. Now, dito sa second district of Albay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Jan, General Merchandise, Purok 3, Itbam, Manito, Albay.
Ilao 3, Daraga Albay. Ma'am Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EM's Bayo, Legazpi City. Ma'am Lisa Longasa, Mangkirwan, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanawahan, Legazpi City. Mr. Arsenio Buemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Andyan din si Mr. Felix Lopez sa Anislag Market at Vegetable Section. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Now sa area ng 3rd District of Albay, hanapin lang si Ma'am Sonia Perenya, ground floor Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong Kamalig Albay. Rexy Sardenia at Sardinas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susi Dizon, care of Ochopay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Palangi, Albay. CMD Office at 2nd floor sa Palisyo Building sa Palisyo Street, Basod, Palangi, Albay. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Tunao, Ligao City, beside PNB Ligao. CMD Office at Liantos Building, Porok, Maya-Maya, Magsaysay Street, Barangay 3, Teodoran, Albay. Mr. Hill Rijalde, So 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. Ma'am Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. At andyan din si Mr. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. Ayan, andyan din po si Mariel Sabasa at Purok 7, Badian, UWAS, Albay. Okay, so anyway, sa mga listeners natin, kung may tanong, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Of course, doon sa mga hindi pa member, the best talaga nakaka-member kayo kasi tandaan po, the need for the product is forever. Kung healthy ang pamilya, take Power Trio, mamimaintain yung healthy kayo. Kung may sakit, take Power Trio to restore your health. Pag na-restore na, wag basta-basta tanggalin because these are nutrients na kailangan ng inyong mga katawan para hindi po kayo basta-basta nagkakasakit. Ayan po ang kagalingan ng ating produkto, natural na produkto na kahit sa mga bata, kahit sa mga buntis, ay pwede po ang ating Power Trio. Dapat nga talaga yung mga buntis ay nagtatake ng ating Power Trio para healthy si mommy, healthy si baby, maiwasan ang komplikasyon sa panganganak. And also, para sa inyong lahat, hindi lang po yung good health ang sinishare natin, kasama na po ang kabuhayan. Marami nag-join sa atin na dati, nag-join lang dahil may mga problema sa kalusugan. Nung sineryoso ang pag-take ng ating produkto, yan, gumanda ang health nila. And of course, nang nag-share sila sa mga tao by spreading the good news, by doing the business, gumanda po ang kabuhayan. So ano pa po ang inihintay natin? So ayan, ubos na ang ating oras. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Merinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Inyong napakinggan ang programang CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Makinig po tayo muli sa susunod nating pagsasama-sama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Si Juday po! And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag dina-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesto Grow to grow happy! Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute.
Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robust na beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic. Tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic. 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh. Ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya Magnesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesta Grow to grow happy! Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Oratio Imperata laban sa COVID-19 virus. Amang mayrakon asin maugayon. Minadulo kami sa imo daran sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi ning mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan. Lilingya kami ning pagkamuot asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helan asin kagadanan. Baguhan sa mong paglaom asin pakusugan sa mong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ning bulong asin mapundo kang pag-ulakit kaining helan. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyonian sa muyang paghinguha na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman kan sa muyang salud. Nalugod pa man maglingkod sa mga naghihelang na may mahusay na kaaraman, siring man pagkaherak. Tawan sa indang maliksing pag-isip asin hawak. Kusog sa indang sinumpaan, proteksyon